tao guys, tayo lang dito. Parang sinulog pala yung train guys, oh. Ayan guys, walang sumakay sa istasyon na ito. Talagang kunti lang yung tao magbibiyahe pag ganitong oras kasi ano na. Yan, talaga naman tayo ulit. Ayan guys, dalawang station na lang tayo, bababa na. Ang ganda lang ano dito ng metro train nila. Ang linis, ang ganda, ang tawa, maliwalas. Ayan guys. Ayan, dito na tayo sa another station guys. Ayan, walang galong tao rin dito. Ayan guys, titignan natin kung may sasakay dito o wala. Sumakay guys. Walang sumakay, tayo na talaga yung tao dito sa train. Dyan sa dulo may dalawa eh. Dito ko sa pinaka-last na dulo din ng train. Ayan. Solong-solo yung train eh. Parang mayari lang ng train, no? Malayang-malaya magsalita, walang istorbo. The next station is DECC. Ayan, dyan na tayo guys sa DECC na station bumaba guys. So, ayan. Bilis lang ang interval ng train. Every 5 minutes lang yata. Wala pang 5 minutes nang may kasunod na kagad. Kahit walang ganong pasahero. Kaganda dito, mabilis ang travel sa train nila. Ang pata guys. So, ayan guys. Sarapit na tayo bumaba. So, sulo natin ang train dito ngayon nila. Destination na pupuntahan guys. So ayan, bumaba na tayo. Nandito na tayo sa DECC station nila. Best station